Tumutunog ba? May clicking sound ba yan? Oh. Meron? TMG. Gaano katagal na siya? Tagal na rin. Sige, try natin. Tiga Tapos po iba ito. yung ano niya, yung ano, speech ano niya. Sige, tiga. Sige, open. Sige, sige, sige. Pinakamaluwag. Yan. Close. Ay, teka lang. Close muna. Close, close, close. Sige, open. Sige, open. Yan. Close. Sige, last. Okay, sige, close. Ay, tabingi. Tabingi mo siya. Sige, open. Okay ka na. Sige. Close. Sige, open. Close. Tabingi lang siya. Ayos na niya. Ang mandible si open. Ito. Tabigin niyo yung mandible niya. Ito. Yan. Sige, bite mo, bite. Ayun. Tingnan niyo yung bite niya. Oo, hindi po. Hmm? Yung dito niya, itong dito niya, pagka sinara niyang gano'n, agad tumatama na yon. Pero yung dito, awang yun. Eh dito tumama na, dito awang. Ngayon, ang pwede natin gawin, yung nerve dito, yung nerve, yung parietal, tsaka occipital dito, yun ang iaano natin para yung bibig niya sa labas. Sige, buksan niya. O, di ba? Papunta, pag ganito yung bukas niya, gano'n, no? May nag-i-incline sa inyo pag ganito. Pag ganito. Yan ang ano. Pero sa clicking, hindi naman masyado eh. Sige, try tayo. Bukas naman tayo. Sige, bukas ka. Sige. Okay, okay. Close that down. Yeah. Close, close, close. Close na, close, close. Okay. Sige, open mo na. Kunti lang. Kunti pa. Kunti. Yan. Kunti pa. Ayos na, no? Okay, close, close, close. Ayos na. Naramdaman niya yan? Umuulog kasi papunta dito. Okay. Yan. Atlas axis kasi yun. Adjustment. Sige, bang. Kasi yung lamig doon, yun ang mag-decompress palalo sa inadjust. Hindi naman kasi pwedeng yelo ang palunukin nyo ng yelo. Ice cream na lang ang iano. Thank you, Doc, ha? Sige. Balik kami sa Sunday. Marami akong pasyenteng pulis eh. Oo. Oo nga, Doc. Tulungan mo ako, Doc. Sa anak ko para... Wala naman sana yung pinaproblema ko yung ano niya, yung timbang.